What's up world? For today's video ay mag-uulam tayo ng exotic food. Ayan guys, so ang ulod ng salagubang o army worm. Ayan guys. So ito na ipa-fried niya at inadobo guys ng aking honey bunch. Masarap to guys, lalo na sa mga nagka-crave ng exotic. Lalo na ngayong tag-ulan guys, maraming makukuhanan ng ulam. Ayan. Abaleng Ilocano. Yummy, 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 exotic. Guys, niluto ng aking honey bun. Syempre, titikman natin yan pag naluto na. Ano pa inaantay natin guys? So ayan, titikman na natin ang ating exotic na ulod ng salagubang o army worm o abaleng guys. Ayan, so dinagdagan ko din dahil nag-food trip ako guys. Meron din akong fish cracker dyan guys. So samahan niyo akong kumain guys at pa-comment naman ako, pa-likes. Ayan, sa aking mga followers. Kain po tayo ng salagubang. Ayan ang ating exotic for today's video guys. Ang sarap! Yummy, yummy! Siyempre ako lang ang nag-video dyan. Ako lang ang kumain guys. At saka pinas-forward ko na din guys para hindi kayo mainip na manood ng aking video guys. Ayan, so kailangan lang din po natin mag-comment para mabisita ko rin po kayo sa inyong mga bahay-bahay at para mayakap ko din po kayo. Ayan guys. So tara na at tikman natin ang napakasarap na salagubang for today's video guys. Thank you for watching. I love you, mama. See you on my next vlog.